Nagbabalik na naman ang inyong tagpaglingkod ng mga balita at pawang katotohanan lamang. Naging mainit nga na usapin sa mundo ng social media. Talaga naman matapang nga na hinamon itong sikuting ng norte na ito. Dahil nga sa mga patunay at mga kabalbalan na ginagawa sa bansang Pilipinas ay talagang matapang nga na hinamon ito ni Madam Halika, na talagang questionable dahil nga sa naging leaks ng PDA na ito at pinatunayan nga ang hindi magandang gawain ni Kuting ng Norte sa bansa natin. Ngayon nga ay hamon pa ni Madam Harlica na kung talagang matapang itong si Kuting ng Norte na ito ay kakasuhan niya si Morales or si Madam Harlica Ngayon nga ay talagang dito natin mapapatunayan kung gaano nga katapang at kaano nga katindi ang mga ebidensya at mga pruweba na hawak din ni Madam Harlica atë një pidija Agent Morales, dito nga natin mapapatunayan na talagang ang banat nga ni Morales na ito ay sana ay hindi talaga tatanggap ng mga suhul ang mga pool politiko, ang mga biased judges dahil dito tayo nadadali, dahil ang nagiging katotohanan ay nagiging mali at ang mali ay nagiging katotohanan sa kamay ni Kuting ng Norte dahil ginagamit niya ang kanyang salapi. Ngayon nga ay talagang maraming nanggagalaiti sa galit dahil nga sa patuloy na ginagawa ni kuting ng norte ng mga kabalbalan sa bansang Pilipinas. walang mga kaibigan para nga sa karagdagang informasyon, panoorin nga natin ang buong video. At kung bago ka lamang sa aking channel, huwag kalimutan i-click ang subscribe button at notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. At para sa sulit viewers natin dyan, maraming maraming salamat sa walang sawang pag-suporta. agent during that time. Bakit hindi natin tanungin sa anak anak-anak ni Maricel Soriano na pumunta doon sa uh, ano sa Pideya? Ito doon na natin to. Okay? May na-receive ako kanina ng impormasyon tungkol sa confidential informant. 'Di ba nagre-list tayo? Okay, i describe ko ha. Anak-anakan ni Marcel Soriano, medyo chubby. Okay?

wala pa nakakakuha. yung, <laughs> o, oh, di ba? O. Oh. Ano daw gender? Chen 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 dan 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 chen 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 napag-alaman natin, ang dami kasi, ang dami nagsumbong. In fairness, ang dami nag, nag, ano, nag, concern noon sa, ano, sa kay Maricel na ma-rehab siya. Of course, mga relatives niya, number one yon. But anyway, alam na natin. Kaya inaatake ng personal itong si Morales kasi totoo na siya ay lumagda doon sa paper na yon sa pre-op and authority to op na yon nung gabi nung 2012. Kaya naman, talagang gustong sirain ang sirain ng mga kasabwat ni Marcos Jr. diyan sa Senado ang personalidad o kredibilidad ni Morales. Right? Yan ang O. Oh. <laughs> lalaki daw? Okay, Well, lalaki. Oh, lalaki o babae? Lalaki. May lalaki, may babae, di ba? Hindi na naman isa impormante. Baka labas natin ng folder. o, <laughs> oh, yung blue folder dyan, ha? <laughs> ang blue folder, baka nandiyan dyan. Anyway, mga palangga. Kaya nga sabi ko, napakasinungaling talaga nitong uh, ano na to, Marcos Jr. na ito. Imagine mo, kung bakit sila gigil na gigil. Ang maisugrali lang ang maisugrali hinaharangan, nilalagyan ng mga truck, di ba? Yung mga uh, venue nilalagyan. At recently, ano, ang sabi, ang nag-release sila, may briefer na raw, ang DOJ, uh, at uh, gusto pa paarestuhin si Pangulong Duterte, si Sara, si Bato. Kaya ang sabi ko dito kay Bato, ito mo na yan, Senator Bato. <laughs> Alam mo, hindi kakakampihan ni Marcos Jr. kung whatever man, I'm just saying, hindi ko sinabing ito yung nangyayari. Whatever, kung pangakuan man ikaw, kung ano whatever na i-entice ka na ito, wag mo nang uh, masyadong ano to, ilabas itong issue na ito. Huwag ka na magsadong magtanong dito kay Morales. wag ka magpapaniwala dyan, Senator Bato. Itatapon ka nila, hindi lang sa Komunoy, baka sa Yungib. Yungib. Sa Bangin. Okay? Doon kayo tatapon. Huwag ka pagpapaniwala sa mga bangag na yun. Sabi ko nga sa'yo, you are the most powerful person in your committee. Then you have to deal with the issue, the argument. Huwag kang sumabay sa kanila sa pagharas. Okay? Pagharas, panindak kay Morales, katulad ng ginawa ni Jingoy Estrada at katulad ng hindi pagsalta ni Robin Padilla na caregiver lang pala ang peg doon sa senado Imagine mo inalayon si Maricel Soriano no so gano My god, artista 101 talaga, acting 101. So kaya sabi ko dapat si Robin Padilla nag caregiving ka, caregiver ka na lang. Kasi inalalay mo si Maricel na mo naman nakakalakad naman. Nakapag-ayos mga nang bonggang-bongga, nagganun Alam mo kayang kaya ko yung mga drama na yun, na kunyari dahan-dahan. Pero -dahan parang ganun-gano na siya, gano-gano. Missed gano. Parang... <laughs> Hindi, niya ng bag niya. Tapos nakaganon. Nakaganon doon. Tapos alalay-alalay ni ano, ni pangalan nito, ni Robin Padilla. My God! Alam nyo, sa totoo lang, nakakaawa Pilipinas. Kasi yung mga umuupo, unang-una mga walang balls, walang utak, mga bayad pa, mga prinsipyo, kawawa talaga kayo. Kaya pwede nga lang, maging, bumalik na lang tayo sa ano eh. Wala nang mga polipolitiko wala nang tax-tax barbaric, kanya-kanya na tayo. Kasi wala naman tayong gobyerno eh. Kaya nga tayo may gobyerno to take care of our country. Pero na ginagawa ng mga ginayupak na yun, kung hindi caregiver, lawy, naglo-lawyering-lawyering -lawyering sila. Okay? Dito sa mga sindikato. Di ba? Tagapagtanggol ng mga sindikato. Ano nga yun? ano Ano ba yung bag niya? Eh, ganun siya, oh. Eh, sabi niya, eh, ano Kitang kita mo, you know what? Kayo mga artista, kita, hindi alam niyo mga psych, may mga psych, the way, the way na umarte si Marcel Soriano doon, eh, artista talaga. Kaya, <laughs> di ba, kunyari, dahan-dahan, ako gusto mo, pila pilayan pa ako doon eh. ganun-ganun pa ako doon, di ba? Parang kuting lang. Anyway, buwisit. Hmm. Uh, mm. Best actress nga. Ngayon, mga kababayan, yung sa kay Pangulong Duterte, okay? Yung sa ICC, ICC na yan. Gawa, di ba sinabi, Diyos ko po, last year pa lang, pinagsasabi ko na yun sa inyo, in na natin yan. in na natin na yan ay gawa ni Lisa kasi they want to stay in power. Gusto nilang ipadampot. Yan mo, kasama si Sarah idinamay, di ba? Gusto nila magstay sa power at talagang magiging polboronic country na kayo. Magiging, uh... okay. Okay, yeah. dami mga pasabog. Yes, imagine mo, ang ginagawa ng gobyernong ito ay talagang puro pang gigipit at mga ignorante, arogante, polvoronte. <laughs> di ba? Ang sabi ni, Ed sa kanila, ni Baste. Ang mukha ng Pilipinas, ayan, tignan yung mukha ni Lisa. Kasi tinanong si Basti ng third floor, di ba? Tungkol sa, ano, sa tato. Ano masasabi mo sinabi ni Lisa na, you know, may mga tato daw, you know, hindi, mabuti, hindi mabuting tao. ang sabi ni Basti sa kanya, yung mukha ni Lisa, yan ignorante. Siya ay ignorante. Siya ay mukha ng ignorante, polborante, bangagante, lahat. Yan ang nakikita ninyo. Ngayon, ano na gawin nyo? Mga polis. Imagine na mga polis, kayo mga palangga, pinagbabawalan kayo mag-cellphone. Ano yan? Nasa 2024, ano na tayo ngayon na panahon? Lahat may social media, lahat may cellphone. Pinagbabawalan kayo ng gobyernong bangag na huwag kayo mag-cellphone? Habang kayo ay nasa duty, kahit na yun, know, pag petik petiks lang, pwede ka mag-text sa anak mo, pinagbabawalan kayo, pero sila, okay lang mag-cellphone. Yung mga boso. No. Pero kayo pinagbabawalan, parang hindi daw kayo makanood kay Maharlika at sa iba pang mga vloggers. So, ayaw nilang malaman ninyo kung ano yung totoong nangyayari kasi ito mga information natin, galing mismo sa loob ng gobyerno na sukang suka dito sa mga kidnapper, smuggler, lahat sindikato o mafia na gobyernong ito. Lahat kinamkam na nila. Pinwesto ang kanilang mga pinsan, mga kamag-anak, lahat, hindi man lahat. Okay? Kasi I believe hindi naman, you know, hindi naman siguro lahat ng kamag-anak ay nagugustuhan yung kanilang mga ginagawa. So, pinwesto na nila ni Marcos Jr. May naramdaman ba kayo? 'Di ba nung panahon ni Duterte, first year, o first two years, talagang bumulo talagang talagang umusad yung mga build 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 mga buildings yung paghahabol niya sa uh, mga tax evader at paghahabol niya din sa war on drugs pero ngayon eh hindi talaga deadly ang magiging at approach sa drug uh, ano problem ng Pilipinas kasi mismo ang presidente ay protector ng polboron siya mismo ay nakikipagsabwatan kay sayarot at sa iba pang mga polboron At siya mismo ay missing hot. Kaya hindi talaga magiging bloody kasi ba't naman gogorgorin ni Marcos Jr. yung nagsusupply sa kanya ng polboron. Hindi niya gogorgorin yan. Binibigyan siya ng vitamins eh. ba? Diba? Binibigyan siya ng pangsinghot. Hindi pa ma-overdose mga jutang dininas yan sa ano, no? ng mga hinayupa. Supplier na eh. Sabi ni Goody Life, supplier nga. So yan. Ngayon, dinudurog-durog yung si Morales. Hindi niyo siya madudurog at aabangan namin sa May 13. Malinaw pa sa sikat ng araw na siya ay nag-imbestiga lamang at hindi niya inaakusahan si Bangag Jr. Pero sinira na nila ng sinira kasi totoo. Sinira si Morales, nagginawa lamang ang trabaho, kasi totoo na ikaw, Marcos Jr., lumuhod si Amy Marcos. Senator Amy, I'm telling you, pag hindi ka nagsalita, na adik yung kapatid mo. Ha? Ay ko, ayoko manakot eh. Hindi naman ako katulad ng iba dyan eh. Pag hindi ka nagsalita na lumuhod ka kay Pangulong Duterte na nagpalibing sa inyong tatay para hindi lang ma sama sa narkoli si Marcos at uh, Nangako ka na siya ay magpaparehab at magbabagong buhay. Mabait pa nga si Pangulong Duterte. Kasi ang intensyon naman talaga ni Duterte noon, i-rehab. ang mga biktima ng polboron. At during that time, dahil Marcos, ano ko, Marcos budol ako, nabudol ako ng mga hayop, so mag aagree ako na bilang isang supporter na, oh, tama naman, siyempre pagkapatid mo, poprotektahan mo, luluhod-luhod ka kay Pangulo Duterte na Mr. President, huwag mo na isama yung kapatid ko, kumbinsihin ko na lang na magparyab sa Espanya. O, oh, magsalita ka, Senator Amy. Alam mo, mula puulo hanggang paa na ang kapatid mo ay bangag. O, oh, antayin nyo pa ba lumabas ang mga ebidensya? Antayin mo pang lumabas ang video at mga picture? O, again, hindi po ako magdidesisyon yan, ha? I'm telling you. Hindi ako magdidesisyon. Although may awak akong blue folder, hindi ako ang magdidesisyon yan. Kaya, yan ang challenge ko sa iyo, Sen. Aimee. Okay? Spain and Germany, pagkakalapit lang naman yan. O, alam mo, alam ninyong mga lahat kayong mga magkamag-anak na si Marcos ay talagang si, uh, si Kuting, ay pulboronic na. ba? Diba? Kung para ka sa Pilipino at ah, talagang totoo kang sumusuporta kay Sara na sinasabi mo, eh, baka marami pa tayong ilabas dito. Baka Chile letsihan na kayong lahat. <laughs> Alam niyo yon? O. Oh. Sige, okay, kung yun lang gusto niyo. Ako, speaker lang naman ako dito. Speaker dito sa aking, ano, sa aking channel. O ano ngayon ang gagawin ni... Ano ang gagawin ngayon? Okay? Ito na mga kababayan. I-ano natin, pang finale yan eh. Yung mga picture at video yan, pang finale yan. Eto, my question. Pag nakita nyo, mag-comment kayo dyan. Okay? Emma, Altrad, pag nakita ninyo na totoo ang sinasabi ni Morales na mayroong CCTV, na conversation na nagpapatunay na may inutusan si Lisa, tumawag si Lisa kay Kumar. At itong si Kumar, kinausap itong isang tarpulano, dalawang tarpulano para kumbinsihin si Morales na magpabayad na lang. Yan ba ay gawa-gawa din ni Morales or AI? <laughs> ano? Yan ba ay gawa-gawa ni Morales or AI? Ano ngayon? Ah, sabihin na naman ni Marcos, ay, ay, ay yan. So I hope talagang uh, maitele, ma-broadcast yon, Ma-broadcast yung CCTV ng bribery. Mailabas sa taong bayan dahil, ah, ito ha, mga kalangga, ang plano ni Marcos Jr. pala ngayon, buti naalala ko ha, ay mamimigay sila ng mga ayuda. Bubusugin nila ngayon ng mga ayudang kakaperanggot ang Luzon Visayas, Mindanao. Okay? Ito may schedule sila ng ayuda eh. Kakasend sa akin ito. Okay? Ano ba to? Ito yata. Ano dito? 18? O, oh, basta may 18, may schedule. Ayun. May 18, magkakaroon sila ng nationwide ayuda o yung AKAP. Bibigyan ang mga kongresista at ang mga uh, taga, oh, taga, Office of the President, Presidential Communication. Okay? Para what? I-counter pang counter nila sa maisug rally. Alright? Yung mga susunod na rally, sasabayan nila. O kung hindi man sasabayan, the next day or you know, gag mag o organize ang Marcos Kuting Jr. ng pagbibigay ng ayuda. Gagamitin na naman kayo na kunyari maganda yung ginagawa niya. Pero napipilitan ng sila na gumastos at bigay ang ayuda imbis na opportunity, livelihood program, patingi-tingi na ayuda para sabihin marami pang taong sumusuporta sa kanya. Abangan nyo yan. Bukoy nagsisinungaling dito. Abangan nyo yan. Lalabas yan. Inong January 'Di ba noong January ano 28 ano ginawa niyan? Sinabayan ang Maiso Rally. Eh. So 'yun ang pang-counter nila ng presidential communications, yung pamigay ng ayuda. Eh anong pang-counter ko sa inyo? Oy, unahan ko na kayo Marcos Jr. ha. Ito ilalatag ko. Ilalatag ko gagawin ko sa inyo ha. Yung mga folder nating hawak. <laughs> ganyan 'yan. Okay? ano, baka mapaghanda ang mga hitad. Wag na. <laughs> Sige, mag-ayuda kayo. Gamitin nyo yung ayuda. Kung meron kayong programa na ika-counter nyo yung maisog, okay? Meron din akong programa to support that maisog. Yung kanilang whatever kung ano yung pinag-usapan sa maisog. Independent ako. Okay? Ah? Independent ako. Sige, mag-anuhan kayo. Mag-rally -mag ang maisog. Well, which is, I'm supporting the maisog. Pero yung lakad nila, lakad nila. Ako, ang kudako, kudako. Sabi ko nga independent ako. Depende sa mga dumarating na folder. Depende sa mga dumarating na informasyon sa atin. Sige, i-recruit nyo ang mga taong gobyerno. Persahin mo, Marcos Jr., mag-release ka ng memorandum na mo ang mga kawani ng gobyerno, mga empleyado, para umatend dyan sa iyong pamimigay ng mga ayo-ayuda para kunyari ikaw ay malakas pa. Hindi ka nga nakaka-15,000 pag naglalive ka o maka-10,000 man lang, di ba? Ibig sabihin, ang totoo, ang organic na tao, sukang-suka sa'yo. Sige, may 18, 17, saan kayo? Iikot kayo, mag-ayuda kayo, mag-ayuda ka. Ha? Sasabay ko yung pag-play ng umiiyak ang mga bata na pinakidnap ni Lisa. Sige. <laughs> Gusto mo? Ah, oh, labanan, labanan to ng katotohanan. Sa inyo, kasinungalingan, ginagamit niyo yung taong bayan. Ako, Ipe-play natin ang mga iyak ng mga bata na mga kinidnap ninyo. Kayo, kasama ka Marcos. Ha? Na nasa UN na ang issue na yan, mga kababayan, sa hindi pa nakakaalam. Doon sa mga papasok lang sa aking vlog, balikan nyo yung tungkol sa kidnapping issue. You know? Kasi ang susunod natin dyan, step by step yan. Gusto mo mag-ayuda? O sige. Sabayan natin yung ayuda mo. Tingnan natin kung sino maraming manonood. Yung ayuda mong kapikipikian o yung mga tangis nang mga bata na biniktiman nyo, na pinakidnap mo Lisa at Mark Jr., kasama si Teddy Boy Loxin, kasama ang kanyang asawa, kasama ang DFA, kasama ang immigration, kasama ang DOJ, kasama kayo lahat. Tignan natin. Tignan natin kung saan maniniwala ang taong bayan sa kapike yung ayuda kunyari o ang mga tangis ng mga batang pinakidnap ninyo. Mili kayo palangga sa kayo manonood sa tumatangis na bata o yung katsipa nila kasi nung pagbabribe sa taong bayan. No, it's not really bribe, pero ng taong bayan yan. Paggamit, pag-exploit sa mga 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 mag, mga uh, elderly sa mga mahihirap na iniimbita nila dahil siyempre kung gutom ka mayroon limang kilong bigas doon pila ka talaga pero kung tutuusin instead sabi ko nga livelihood program pagkabuhayan long term solution eh, ang solusyon nila for one day lang sa inyo. Para may magamit si Gerard Barria at saka si Franz Imperial. Picture, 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 picture. May hawi-hawiin si Emerald. Buka, si, ano, si Bulldog. Okay? Si HR, may hawi-hawiin ng mga crowd para kunyari, o oh, busy-busy, ang daming natutuwa kay Kuting. Pero kaya nando yung taong bayan, yung mga bata, ay mga uh, magulang, kasi gutom sila, kailangan nila ng bigas sila ay kapit sa patalim. At sinasamantala mong professional bangag, liar kang Marcos Jr. ka. Gawin mo. Ha? Gawin mo yung mga drama mo. Ala, ala, alamin natin schedule, sasabayan natin yan. Asabayan ko yung ano nyo, drama ninyo. Ha? Total, gusto nyo gamitin ang pondo ng, ng, ng bayan para exploit ito, para sabihin na ikaw ay what? pa? Paano pa? Uh, may nagmamahal pa sa yung 31 ano 31 million eklabos. wala nang nagmahal sa yung 31 million alam mo yan dahil din strong car binaboy niyo at dinaya nyo ang eleksyon yan ay nakasulat sa affidavit o oh, affidavit ni attorney Glenn Chong na ayaw niyong kasuhan kasi totoo yan ay ayaw mong kas ayaw niyo rin akong kasuhan na sinasabi ko na si Lisa ay parte ng pangingidnap kasi meron din tayong documents dyan na ipipresent. Sabi ni Cosme, 31K na lang. <laughs> yeah, from 31 million, 31K na lang. Bakit, mga kababayan, to our 15,000 live viewers right now may get across social media. Thank you. Bakit ayaw nilang kumaso? Di ba ako narinig ko? Nahamon ko si Lisa. Kasuhan mo ako, Lisa, na inaakusan kita na ikaw ay kidnapper na ikaw ay kasabwat, yeah, professional liar talaga yan, na ikaw ay kasabwat sa pagdukot o sa extraction ng mga bata. Ayaw mo? Para maipresent ko sa international court, to whatever court, ang ebidensya na ikaw ay ulo, utak, mastermind ng kidnapping. Di ba? Kayo ang tunay na professional, ha, bangag, liar, at kayo ang problema ng Pilipino. Kaya nga, mga palangga, okay? Marlica, uh, mas paano magpadala ng tulong kay uh, uh, Mr. Morales? Oh, oh yeah, sure. Ito po yung ano, ah, yung email di pa niya nasisend. Pero ito, mag-email kayo dyan, ipo-forward ko yung kanyang account. Alright? Maharlika Network at ProtonMail.com If you want to help JM, ano, uh, Mr. Morales, ayan po, I will forward you to, ano, kasi asa ah, nagbigay ng ano ng email yung ano yung kaniyang emisaryo. <laughs> okay? Kaso lang hindi natin pwedeng i-play yung kaniyang email kasi baka i-hack ng mga Jotang Genemes. nag So ngayon, um syempre nag-aalala tayo sa buhay ni Mr. Morales. Kasi talagang totoo yung sinabi niya, hindi naman siya nagsalita dahil dahil gusto niyang sirain si Marcos Jr. Si Marcos junior ang sumira sa buhay niya, sumira so sa Pilipino. Dahil hindi naman si Morales ang nagbangag. Sino ba ang nagbangag? Si Morales o ikaw, Marcos Jr.? Kaya we have to protect Morales, mga palangga. Thank you. Sabi ko nga kanina, bakit naman siya ibabribe? Kung si Morales ay uh, vested interest lang o mga o notorious katulad ni Lasso, okay? katulad ni Bitong, na pag-upo pa lang, binigyan na kaagad ni Lasso ng 2.5 million ayon sa ating impormante, pera ninyo. Eh di ba? Hindi na mag ano, hindi na mag uh, hindi magpapakahirap si Morales, may, pwede daw siya patamain sa loto eh kahit ano eh. Imagine mo pwede siya patamain sa loto. That's why we have to support and protect Mr. Morales. Dahil katulad ko, itinaya niya rin ang buhay niya. Dahil sabi ko nga, may guilt feeling ako kasi nga ako ang nag-expose ng dokumentong ito. It just so happened. Sabi ni na, you know, siya lang ang nakapirma. Sabi ni turquoise blue, doon sa email ko ibibigay ko yung information ng ano niya ng uh, yung yung ano namin, ni Jator na pinagkakatiwalaan niya. I will give you yung in, ano niya doon, yung information. Huwag lang dito kasi baka ihack yung email niya eh. O tapos may magi-email sa akin na ano may mag email sa akin na kunyari, ano, kunyari tutulong. Pero pala si Lisa. <laughs> Hoy, alam ko na yung gawain nyo, Lisa. Ayawa kayo. Mm. Oh, by the way, mga palangga, sabi ko na ba? na restore na po natin ang ating Maharlika Network Channel sa Facebook. So, uh, ito, ito pala ng aking, ayan, ito, Boljakan. Buhay pa yan, ha? Yan yung 71,000 ano natin. Ang Maharlika Network natin ay na-restore na rin natin ng bonggang-bongga. At ha, ito, I will tell you something, ah. Ito, mga palangga. O, live tayo. Ayan, may 49. Ayan. Ang Maharlika Network, kita nyo? O, ayan. Ayan. Ayan, na, na-restore natin yan. Imagine nyo, I'll tell you something about this. Okay, yung, yung, yung luma natin, yung Maharlika Bulja Kaira, Mahal, Maharlika, Maharlika Bulja at Maharlika, that's still ongoing. Inaapil ko pa rin yun hanggang ngayon. Pero ito, mabilis. Kasi ito, ang, ang complaint dito ni Lisa, ni report ng mga hayop na to impersonation daw. So ang ginawa nila, ng hayop na gobyerno ito, eh, kayo mga professional bangag kayo, mga kababayan, ang ginawa nila, two days ago, di ba na take down to? Two days, three days ago. Pagka down ng page ko, na unpublish lang, ayan, pag unpublish, gumawa sila ng maraming Maharlika Network para lituhin kayo. By anyway, ah, bago po kayo mag-follow dyan, nasa link ang pinaka-legit natin. Kasi gumawa yung mga, mga taga-PCO, taga-presidential communist, maraming Maharlika Network para lituhin kayo para yung mga puting ahas ay mahuli nila. Pero kayo, inano ina ina ko kayo, binibigyan ko kayo ng warning mga palangga. Yung may mga impormasyon, yung may mga hawak ng blue folder at kung ano pa. Kung gusto niyo mag-send ng information, dyan po, Maharlika Network at Proton Mail. Dyan tayo mag-usap. Huwag kayo magbigay ng information kahit sa Facebook. Okay? Kung hindi nyo sure na akin yun. Pero kung sure na sure kayo na akin yon, katulad na pinakita ko, walang problema kasi ako makakabasa nun. Okay? Kasi may nag na nag-hack ng, ano ko eh, ng, ng email ko. Kasi gusto nilang matukoy kung sino ang ating mga informante impo at puting So, uh, itong page natin, nag-appeal ako. So, nilagay ko yung aking LLC. This is a legit business. Okay? Meron pong papeles yan dito sa Amerika. Alright? yang Maharlika Network. So, sinabi ko sa Facebook, sabi ko, hindi ako impersonator. Kasi yun na si report ng mga yawa, impersonator daw ako. Eh ako nga in impersonate ni Lisa gamit ang kanya mga trolls. So, pinresent ko yung aking LLC, okay? Maharlika Network, then pinresent ko ang aking bank account, pinresent ko ang aking uh, insurance. So, I presented four IDs to pr to, to prove na ako ay hindi impersonator. See that? So, yung ano na yan, actually, gina, sa YouTube, ginagaya din tayo. Si Lelisa lahat yan. Meron akong ginawa na Maharlika Network. Alam nyo, yung ginawa ko yung mahalika Network channel natin, mga kababayan, naisip ko na talaga, sabi sa ko, may mag-impersonate na naman ito ni Li Gagawa na naman si Lelisa Li ng ano, ito, ng, ano, ng, gagayahin na naman. So, right now, meron. True enough, Merong Mahalika Network din na gumawa, pero parang may may number number. Ang sa atin, ang legit sa atin, although 366 subscribers pa lang tayo doon palang ga. Kawawa naman 366. Ayun po, mag-follow kayo. Ayan. Ay, ganyan. Ayan, 12 videos. Ayan, 3. Kasi may ano tayo. Ayan. 366 subscribers. So, at Maharlika Network. Yan ang legit. Wala pong number. Ayan, nakita nyo? Walang number ha? Ayan o. No? At Maharlika Network. Yan, yan ang ipapalo nyo. Sa YouTube pala, subscribe. Walang number sa dulo ng network. At Maharlika Network. Yung iba, gawaan hinisa yun. So lahat talagang ginagaya ng mga impact. kasi gusto talaga tayong patahimikin. Gusto tayong gorgorin. Okay? So ngayon, mga kababayan, balik tayo dito. Ano sabi nito? Yung puting as kanina na lumabay. Okay. So ngayon, ang totoo, umiikot na talaga ang tumbong nitong Marcos a uh, Marcos Araneta Tambalo. Kasi nararamdaman na na malapit na sila mawala. Hindi na magtatagal yan. Hindi na, kahit magbigay pa sila ng ayuda, nasa, nasa kamay ninyo ang kapangyarihan. Tanggalin nyo na yan. Karayin nyo na ng bonggang-bongga. Mag-speak up day na kayo. Binababot na kayo. Payag ba kayo sa mga